Welcome back to my channel. So for today's video po, i-share namin sa inyo kung paano gumawa ng Leche Flan. Ito po ay version namin ni... Say hi! Oh no! Hi! I'm eating! Tingnan natin kung masarap yung Leche Flan niya. Parang hindi naman. Subukan natin. Okay, so ito na po yung magkahiwalay na egg yolk at saka yung puti ng itlog. So, ang dami ng ng puti ng itlog. Anong gagawin ko dito? So, compare. So, ito yung gagawin natin na leche. So, this is 3 trays of eggs.